mga kasama namin nang makita ko dahil buong akala nila ay magkasama kami. Bagaman malungkot dahil aminado ako na nami-miss ko na siya, hinayaan ko na lamang po na wala kaming communication ni Andrea. Diretso. Sa isip ko ay Dito baka ko kasi believe yung makabala rin diretso ako yung sa ginagawa niya at yun ang ayaw kong mangyari. Hindi nagtagal ay nagkita na rin kami ni Andrea nang pumasok siya sa office. Please. Nakwento niya sa akin na nagbakasyon daw siya kasama ang family niya, biglaan pero magandang pagkakataon na rin daw yun para makapagpahinga siya. Hindi siya nasinto lubong. Kaya naman sinunggaban na niya ang Dito ko pagkakataon. binibig. Dito ko Para dito sa ko amin ang araw na yun, bagaman kumikirot ang puso ko dahil alam ko na Sa wala na nasinto po kami sa ni Rubio. Andrea. At mukhang tinanggap naman niya ang gusto kong mangyari. At upang makalimutan ang sakit ay nagpakabisi na lamang ako sa Nag-delete ka na dyan, pagtatrabaho. man. Mabilis Oo, na yung lumipas ang ilang kailangan. buwan at napansin ko Nara yan. lamang Nara. nagtubig si Andrea at napapadalas ang pagtawa at pagngiti niya. Doon ko po nalaman na meron na palang ibang lalaki na nagpapasaya sa kanya. Grabe. Grabe. Napasarap sa kanya. Nara. Slow drive. Ilang minutes na? 1 minute. 33 seconds. Dito, maganda rito. Kaya nagustuhan ko dito kasi yung Nara. Ito yung dire-diretso. No? Hansa na, nandiyan ka na pala. Ano po, Nay? Ay, kawaan ka ng Diyos. Gusto na po kayo? Yung pakiramdam nyo? Buhay pa. Ayos na ako, nak. Bumangon lang ako sa higaan kasi sumasakit ang likod ko kahihiga. Tapos, naisip ko na pagluto ka ng paborito mong ulam. Kumain ka na ba? Mukhang pagod na pagod ka. Nagkabala pa kayo, Nay. Salamat po. Pero sakto, di ba ako kumakain? Ano pang hinihintay mo? Tara na sa mesa at ipaghahain kita. Mamaya na po, Nay. Medyo wala pa po kasi akong gana. Ano ba kasing nangyari, nak? Umusog ka at tatabihan kita. Dito yun. Lubong. Ha? Sa Lubong itsura na mo, to. may dinaramdam ka. Lubong. Para kang may sakit. Ay, teka, hipuin ko nga ang noo.